Tingnan nyo guys, so ang daming lumot. Pagkahapon dito pala, low tide. Kaya tingnan nyo, ang dami-daming lumot. Grabe ang kapal. Ayan. Ah. Ay. Oh my God. Baka makati. Madulas ako. Madulas pala na itong lumot na to. Oh my God. Oh, okay. Umalis na ako sa lumot. Ayan guys. Marami na talagang tao dito sa Boracay. Parang wala nang pandemya. Parang feeling ko tapos na eh. Ang dami-dami tao. Oh. Kapal ng lumot. Madulas kaya yan? Ha? Madulas? May mark ng parang red. Naiwan na ako. Remake na nga, remake. Ayan. May music kaya hindi na ako tama na to.